Mga kapuso, laking lungsod ng Maynila ang hari ng komedya na si Dolphy. Kaya ilang matawat sa lungsod na yon ay ika nga'y naka-half mast, kalahati lang po ang lipad. Tanda ng pagluluksa sa kanyang pagpanaw. Mula sa lungsod ng Maynila, nakatutok live si JP Soriano. JP? Mike, may tuturing ang isang true blue Tondo boy ang comedy king na si Dolphy dahil doon siya unang tumira at nag-aral at patunayan doon siya unang nag-perform sa ilang teatro sa lungsod at sa ating kinilalagyan ngayon, Mike, na isang hotel sa Maynila na dating Manila Grand House, Opera House, unang nag-perform ang isang batang Dolphy. Bilang pagluluksa sa pagkamatay ni Dolphy, naka-half mast ang watawat ng Pilipinas sa Manila City Hall, Bonifacio Shrine at sa ibang lugar sa Maynila, kabilang ang Florentino Torres High School sa Gagalangin, Tondo. Dito nag-aral ang first year at second year high school si Dolphy noong 1940 hanggang 1942. Sa mga lumang album na ito sa alumni office ng eskwelahan, nakasulat ang pangalan ni Dolphy bilang isa sa mga alumni. Pero dahil nasira ang eskwelahan pagkatapos ng World War II, nasira ang ilang litrato at ito na lang ang natira. Sa kuhang ito noong 1941, maraming estudyante ang nakapila. Probably, isa dito sa mga estudyanteng nakapila si Rodolfo Vera Quizon. Popularly known as Dolphy. Hanggang second year siya dito. After that, siguro because he is the breadwinner ng family, natigil at may giyera nga kasi. Ito naman ang dati inuupahang bahay ni Dolphy noong 1957, kasama ang kanyang mga kapatid at mga unang anak. Dito nakilala namin si Lolo Rogelio Gerlan, kapitbahay at kaklase ni George Quizon, na kapatid ng Comedy King. Masakit daw para sa kanya na malamang na maalam na ang kababata, lalo pat marami raw itong natulungan sa Tondo. Napakabait. Paano hindi sabihin mabait? Pagkagaling sa trabaho, papanin sa itas. Lalabas na, makipagkwentuhan. Walang kairi. Totoo yun. Kung ano yung nakita mo, ganun din yung araw yun. Nagkaroon din ng bahay si Dolphy sa Moriones, Tondo, pero ang mga kamag-anak niya sa Pretil nakatira. Doon nakatira ang isang apo ng Comedy King na si Roel Quizon, anak ng namaalam na ring anak ni Dolphy na si Freddy Quizon. Ipinakita ni Roel ang huli nilang litratong maglolo. Dito raw nalaman ng kanyang lolo na sumali siya sa isang talent search at napanood sa TV. Siya yung nagsabi sa akin, sumali ka pala sa contest, hindi mo siya nasabi sa akin. Tapos yun nga, sobrang sportive. Siyempre, ayun na yung talent mo, pag-usayan mo, magdasal ka lagi. Marami rin daw siyang natutunan sa kanyang lolo Dolphy, lalo na nang namatay ang kanyang ama. Sinabi niya na, maging handa ka na, lalo ka na, panganay ka. Yun yung sinabi niya na, kumbaga, ikaw na yung magiging padre de pamilya. Yun. Sabi niya, maging matatag ka. Maging ang balain ni Dolphy na si Lolo Vicente Sisik, nalungkot din sa pagpanaw niya. Lagi niya akong nakikita, nagpapasalamat, dinadala ko si Ruel, pinakikita ko. Talagang taong napakabait. Sa Manila Grand Opera House raw nagtatanghal noon ng Comedy King bilang singer at dancer. Isa na itong hotel ngayon pero nakadisplay pa rin ang mga larawan ni Dolphy. Ang first screen name po niya is Golay. Ngayon, it was derived from a name of hardware. Ganon. Inraon. At matapos nga na ay naging Dolphy na nga at nalaman na natin siya ang Comedy King. At dahil diyan, nakausap natin ang ilang opisyal ng Maynila, Mike, at pinag-aaralan na nila ang paglalagay ng isang marker sa Tondo bilang pagunita sa naibigay na kontribusyon ng Comedy King na si Dolphy. Mike? Maraming salamat, JP Soriano.